Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ngayong araw, ginugunitan natin sa pangalang Papa ni San Leon, isang pantas ng simbahan. Patuloy nating pinagdarasal sa banal na misang ito ang kagalingan ng lahat ng mga may sakit. At sinasama natin si Padre Nanteng Carpio. Ipagdasal natin siya sa banal na misang ito. At ang seguridad ng ating mga kapatid na mga overseas Filipino workers. Patuloy nating ipagdasal na mahinto na ang digmaan ng Hamas at ng bansang Israel. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, hindi mo ipinahintulot kailanman na makapanaig ang kapangyarihan ng kamatayan sa iyong sambayan ng nakatayo. Kay Apostol Pedro na batong matibay, tugunin mo ang panalangin ni Papa San Leon at ipagkaloob mo sa panindigan ng iyong sambayanan ang katotohanan. Ito ay mapatibay sa patuloy na pagkakamit ng kapayapaan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, lubos akong naniniwalang kayo'y puspos ng kabutihan, may sapat na kaalaman at marunong magpaalalahanan. Gayunman, sa sulat na ito'y naglakas loob akong paalalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil kaloob ng Diyos sa akin ang maglingkod tungkol kay Kristo Jesus bilang saserdote sa mga hentil. Ipinangangaral ko sa kanila ang mabuting balita ng Diyos upang sila'y maging handog na kalugod-lugod sa Kanya. Yamang pinabanal na Espiritu Santo. Kaya't bilang lingkod ni Kristo Jesus, may katuwiran akong ipagmapuri ang aking nagawa para sa Diyos. Sapagkat ang pinangangahasan ko lamang banggitin ay ang ginawa ni Kristo upang maakit ang mga hentil sa pamamagitan ng aking mga salita at gawa. Sa tulong ng mga tanda at kababalaghan at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya't sa lahat ng lupain, mula sa Jerusalem hanggang sa Lirico, ay pinangaral ko ang mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang hangad ko'y ipangaral ito sa mga dakong hindi pa kilala si Kristo, upang hindi ako mangaral sa napangaralan na ng iba. Ganito ang sinasabi sa kasulatan, makakikilala ang hindi pa nakababalita tungkol sa Kanya, makauunawa ang hindi pa nakaririnig tungkol sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoong nagliligtas, sa tanang bansay nahayag. Panginoong nagliligtas, sa tanang bansay nahayag. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat ang ginawa niya ay kahangahangang tunay, sa sariling lakas niya, at taglay na kabanalan na walang hirap, nanata mo iyong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas, sa tanang bansay nahayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Panginoong nagliligtas, sa tanang bansay nahayag. Tapat siya sa kanila, at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos, kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang puon ay buong galak, napurihin sa pag-awit. Panginoong nagliligtas, sa tanang bansay nahayag. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilolostay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, ano ba itong narinig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Nawika ng katiwala sa sarili. Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan. Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kaniyang Panginoon. Tinanong niya ang una, gaano ang utang mo sa aking Panginoon? Sumagot ito, 100 tapayang langis po. Ito ang kasulatan, ang iyong pagkautang. Dali, maupo ka at gawin mong 50, sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, ikaw, gaano ang utang mo? Sumagot ito, 100 kabang trigo po. Ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Wika niya, isulat mo, 80. Pinuri ng Panginoon ang mandarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa sa mga makadiyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Ang talinhaga ng hindi tapat na katiwala ay mahirap unawain at hindi katanggap-tanggap unawain. Pero kung titingnan natin, meron itong maliwanag na kadahilanan. Paano natin susundin? Hindi nga tapat na katiwala. Bakit gusto ng ating Panginoong Hesus? Bakit pinuri pa siya mismo ng ating Panginoong Hesus? At nais ng ating Panginoong Hesus sa kanyang alagad na sundin natin ang ginawa ng hindi tapat na katiwala. Mga kapatid, tulad din ito ng salita ng ating Panginoong Hesus. Tulad din ito ng mga talinhaga na mahirap unawain. Pero ngayon, sabi ko nga, mahirap unawain, pero mayroong mas malalim na dahilan. Kaya mahalagang tuklasin natin, mas mahalagang suriin natin, mas mahalagang alamin natin bakit nais ng Panginoon na sundin natin, bakit pinuri ng ating Panginoon ang hindi tapat na katiwala. Mga kapatid, ang katiwala sa Ebanghelyo ay may pananagutan lalong-lalo na sa mga pamamahala ng gawain ng kanyang amo. Lalo na sa kanyang mga gawaing pinansyal. Kapag siya ay tinawag upang magbigay ng isang account sa kanyang serbisyo, alam ka agad ng katiwala na siya ay nalalapit ng mawala sa kaniyang posisyon. Kaya ang hindi tapat na katiwala ay gumawa siya agad ng isang matalinong plano upang paghandaan niya ang kaniyang hinaharap. Kaya anong ginawa niya? Para makuha niya ang pabor ng ibang tao, ng may utang sa kanyang amo, Kanya agad pinatawag yung may utang sa kanyang amo. Anong ginawa niya? Binawasan niya ang utang na mga may utang sa kanyang amo. Hindi sa kanyang pansariling kalamangan. Binawasan niya agad ang may utang sa kanyang amo para ito sa kaniyang pansariling kalamangan. Sa malaking pagtataka, siya ay pinuri ng kaniyang amo. Siya ay pinuri ng Panginoon dahil sa kaniyang mga kilos. Ang nakababahala lamang ay tila ipinapahiwatig ni Jesus na ang hindi tapat na paraan ay ginagantimpalaan. Hindi sa panlilin lang ng tapat na katiwala ang pinupuri ni Jesus, kundi ang kaniyang pagkamaingat na kasigatan, kundi pinupuri ng Panginoong Hesus ang kaniyang inisyatiba. Tandaan natin, magkaiba ito. Hindi pinupuri ng ating Panginoong Hesus dahil siya ay hindi tapat, kundi pinupuri ng ating Panginoong Hesus ang kaniyang inisyatiba, ang kaniyang kasigasigan. Kung titingnan natin, mabuting makita natin na ang katiwala ay talagang kapuri-puri. Halimbawa, sa mga ilang punto. Unang punto, naintindihan niya na siya ay tinatawagan agad at sineryoso ang kanyang sitwasyon. Alam niya na malapit na siyang tanggalin. Kaya ang ginawa niya, sineryoso niya ang kaniyang sitwasyon. Alam, gano'n din sa atin, alam natin. Lalong-lalo na sa mga may sakit, matatanda, alam natin, malalapit na ang ating panahon. Alam natin yan, nararamdaman natin yan. Dahil alam natin yan, malapit na ang ating panahon, kailangan natin gumawa ng hakbang. Kailangan natin gumawa ng plano sa ating buhay upang tayo'y maligtas. Ganon din sa mag-aaral. Alam natin, malapit na ang ating examination. Dapat mayroon na tayong plano. Mayroon na tayong dapat gagawin upang maipasa natin ang ating examination. Kailangan natin mag-advance study. Kailangan natin gumawa ng mga hakbang upang tayo'y maligtas. At kung dumating man ang panahon na iyan, ay hindi tayo mahihirapan. Ganon din sa buhay natin. Dapat alam natin, anytime, bata man o matanda, dapat tayo ay laging handa. Kaya ihanda na natin yung sarili natin. Kapag dumating man ang panahon na iyan, ang oras na iyan, ay hindi na tayo mahihirapan. Kapag ang tao ay laging handa, anumang labanan ang darating, ay hindi natatakot. Ganun ang ginawa ng hindi tapat na katiwala. Pinaghandaan niya ang panahon na siya'y tatanggalin ng kaniyang amo, ng kaniyang Panginoon. Ganon din dapat sa buhay natin. Paghahandaan natin yung buhay natin dito sa mundo. Dahil walang kasiguraduhan ang buhay natin dito sa mundo. Anumang oras at kung tayo kukunin ng Panginoon, handa tayo sumunod sa Kanya. Ganon yung ginawa ng isang katiwala. Dapat tayong mga Kristiyano ay matuto na seryosohin natin ang ating kalagayan sa mundong ito. Tandaan natin, tayo ay mga katiwala ng Panginoon. Tayo rin ay tatawagin ng ating Panginoon. Tayo ay tatawagin ng ating Panginoon. Tayo, tandaan natin na darating ang panahon na tayo ay haharap sa ating Panginoon. At tayo ay haharap sa matinding panganib. Kaya dapat tayong laging handa. Ikalawa, anong ginawa ng hindi tapat na katiwala? Sinuri niya ng mabuti ang kaniyang sitwasyon at kinilala niya ang kaniyang limitasyon. Anong ibig sabihin nito? Tiningnan niya ang kaniyang sarili. Hindi ako marunong magtrabaho. Hindi ako marunong magbungkal ng lupa. At nahihiya akong makilimos, manghingi ng limos. Alam niya ang kailangan niyang gawin. At alam niya kung paano niya masolusyonan ang kaniyang problema. Mga kapatid, ngayon pa lang, tingnan niyo ang sarili. Suriin nyo na ang iyong sarili. May mga pagkakamali pala ako. Mayroon akong malaking kasalanan. Hindi ko nang itama ang kasalanan ito. Dapat ngayon pa lang alam na natin ano yung mga kahinaan natin? Ano yung mga pagkukulang natin? Para alam natin solusyonan yung problema natin. Alam dapat natin ang ating limitasyon. Kilala dapat natin ang ating sarili. Ano yung mga bagay na kaya mong gawin at hindi mo kayang gawin? Kapag sinusuri mo ang iyong sarili, mas alam mo, solusyonan, magawan ng paraan habang maaga pa. Kapag alam mo, ang iyong sarili ay punong-puno na ng kasalanan, may pagkakataon pang itama ang ating pagkakasala, mayroon pagkakataon na baguhin natin ang ating sarili. Ganito dapat ang ating pag-iisip. Kung alam natin darating na ang panahon na nalapit na, tingnan mo na, unti-unti mo nang alisin yung mga mabibigat na bagahe sa ating sarili. Unti-unti mo nang alisin yung mga bagahe na nagpapabigat sa ating paglalakbay patungo sa kaharian ng Diyos. Alisin na natin yung galit, yung inggit, yung pagiging mataas, yung mga kasalanan na nagpapabigat sa atin. dahil hindi pa huli ang lahat para itama natin ang ating pagkakamali. Hindi pa huli ang lahat para magbago. At yan yung ginawa ng hindi tapat na katiwala. Sinuri niya ang kanyang sarili. Kinilala niya ang kanyang sarili. Inalam niya ang kanyang sarili. Ang kanyang mga limitasyon. Ang kanyang mga kahinaan. At doon, kanyang nasolusyonan ang kanyang problema. Doon, ginamit ng hindi tapat na katiwala yung regalo, yung biyaya ng kanyang Panginoon para sa kanyang pansalukuyang buhay. Gawin natin ito sa ating buhay. Ano yung biyaya ng Panginoon? Yung biyaya ng Panginoon, yung habag, yung awa, yung pagpapatawad. Kunin natin ang oportunidad na ito na lumapit sa sakramento ng kumpisal. May pagkakataon pa para humingi ng sorry. May pagkakataon pa para sa isang taong makasalanan na magbago. Lumapit tayo sa Panginoon at humingi ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan. Gamitin natin itong pagkakataon. Kunin natin itong pagkakataon na humingi ng tawad sa ating Panginoon at lumapit muli at magbalik loob sa ating Panginoon. Ang ating buhay Kristiyano, dapat, kailangan nating gumawa ng mga bagay para sa ating kaligtasan. Huwag tayong maging kampante. Sabihin natin, Padre, naglilingkod din ako. Okay na ako. Masisave na ako. Hindi. Kailangan pa rin nating gumawa. Lumapit, manikluhod sa harapan ng ating Panginoon. Kailangan pa rin natin pagsikapan ang ating buhay na walang hanggan. Kailangan pa natin pagsikapan ang ating kaligtasan. Hindi lamang ang ating kaligtasan, kundi ang kaligtasan ng bawat isa sa atin na umaasa sa atin at nangangailangan sa atin. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal ko mga kapatid, idulog natin sa mahal na pong Jesús Nazareno ang ating mga kahilingan. Taglay ang matibay na pananampalataya sa kanyang pagkadiyos, ang tapat na pag-asa sa kanyang kapangyarihan, at ang maningas na pag-ibig sa kanyang puso. Mahal na pong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Mahal na poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang Eukaristiya na ating tinatanggap sa komunyon at inihahandog sa misa bilang alaala ng mga hirap ng mananakop ay magdulot sa atin ng wagas na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Manalangin tayo. Mahal na poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang panalangin ni Jesús Nazareno sa halamanan ng Getsemani, na dito'y pinawisan siya ng dugo, ay maghasik sa atin ng pagkahilig sa panalangin na siyang mabisang lunas Sa lahat ng karamdaman ng tao, manalangin tayo. Mahal na Poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Upang ang kanyang kurunang tinik, damit na porpora at krus ay magpaalala sa atin na ang kanyang mga aral at simulain bilang hari ng sanlibutan ay dapat maghari sa ating isipan, angkan at lipunan. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Upang sabisa ng kanyang pagpapasan ng krus sa mga lansangan sa Jerusalem, ay matuto tayong makiramay at makihati sa mga kahirapan at tiisin ng kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Upang tulungan tayo ng mahal na Birhen, ina ng Hapis, na maging tunay na larawan ng kanyang anak sa isip, wika at gawa, nang sa gayon ay makamit ang ating kahilingan sa Poong Jesús Nazareno. Manalangin tayo. Mahal na Poong Jesús Nazareno, kaawaan mo kami. Ama naming mapagmahal, nahayag sa salita, gawa, buhay at kamatayan ng iyong anak na ang Diyos ay pag-ibig. May pahayag dinawa namin ang katotohanan ito sa pamamagitan ni Jesús Nazareno, Panginoon namin, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Puri ka Diyos sa mga mikanas sa libutan. Sa iyong pagandahang loob na ito ang aming alam. Kagandahan ng magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid, upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong ang mga alay ay narito at nakahanda. Ang iyong sambayanan ay silayan mo ng iyong awa, upang iyong kawan ay umunlad sa lahat ng puok at mga tagapagpangasiwang iyong itinataguyod, at makapagpasalamat para sambahin ang ngalan mo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Pinasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya, pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayon, si Papa San Leon ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong oliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan ay inihayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang mga malasakit na mga olirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inookol kaysa ng sambayanang mong dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Siluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago pa niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagati-hati niya iyon, inabot sa kaniyang mga alagada at sinabi, tanggaping lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay magbuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francesco na aming Papa at ni Jose Advincula na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, makapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo at patuloyin sa iyong kaliwanagan. At pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak niyang puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa'yo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu O Santo, magpasa walang hanggan. Sa tagubilin na nakagagaling na utos at sa tulong ng ating Panginoong Jesucristo, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Announcement. Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2024 sa ating parokya. Sa mga nagnanais, bumili naman kayong magtungo sa ating parish office na ito na nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk order. Ang oras ng ating finance office ay mula sa alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon kapag Lunes, Huwebes, Sabado at Linggo. Kapag Biyernes naman po ay meron tayong mga booth sa BPI entrance at Cardinal Sin Building mula 5 a.m. hanggang 8 a.m. Sa Finance Office mula 8 a.m. hanggang 8 p.m. Salamat po. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan, at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. Sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na magaganap sa ating simbahan. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Ang ganda ng talinhaga, no? Binawasan niya yung pagkakautang. Ganon din sa buhay natin. Unti-unti na nating bawasan. Unti-unti na nating alisin yung mga mabibigat na bagahe na nagpapahirap sa atin. Unti-unti na nating tanggalin yung mga kasalanan na nagawa natin sa buhay. 2 linggo na lang, papasok na tayo sa panahon ng Adbyento, sa paghanda, sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Kaya simulan natin ito, bawasan na natin yung mga bagay, yung mga kasalanan na nagpapabigat sa ating buhay. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong naidulot na ang banal na pakikinabang sa iyong sambayanan, hinihiling namin ito ay malugod mong pamahalaan upang sa patnubay ng iyong pangangasiwang makapangyarihan, makamtan nito ang iyong hibayong kalayaan at mapanghawakan nito ang pananampalatayang hindi mahahati kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Alalahanin natin ang ating mga kapatid na yumao at ipagdasal natin sila. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang. Kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinaisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainiwang Panginoon, mahal na pong Jesús Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatawan. Pakinggan mo ang kailangan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalang imahin at asalan sa pamagitan ng bendisyon na ito. Nawa'y malala nilang pangako noon sa biniyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon, sa walang hanggan. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng buong Jesús Nazareno. Salamat sa Diyos.